Ayun oh! Yo, what's up mga Kadudski? It's me again, your Kadudski, making your life happy. So, for today's vlog mga Kadudski, nandito tayo ngayon sa mga Tarem, Pangasinan. So, dito yung sikat na tupig mga Kadudski. Pero syempre, nandito pa rin tayo para tumingin ng mga hayop na pwede nating alagaan at pagkakitaan, at syempre pwedeng gawin rin pets ng mga ating chickens dyan. So, kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe to our channel, Adventures of Kadudski. Paki-like and share na rin yung mga videos natin. At huwag mong kakalimutan, i-ring yung notification bell para lagi kang updated sa ating upcoming videos. Huwag na natin patagalin mga Kadudski, tirahin na natin yung video. Let's go! Ayun oh, dito na tayo mga Kadudski oh. Mga baboy yan dito. Sir, good morning sir. Sir, magkano sa baboy niyo sir? 6.5. 6.5 ilang ano na yan sir? Ilang days na? Oh, ilang araw pa lang yan sir? 50 days na yan. 50 days na yan, 50 days. 50 days. Oh, mahigit. Mahigit isang buwan na rin no? Oo. Ah, maganda. 6.5 sir. 6.5. Ano yan sir? Babae, lalaki? Lalaki. Ah, lalaki. May bawas pa yun sir? Ay, may bawas. Ay, Ayun no? mayroon pa. Bawas. 50 pesos. Ayun. Tagalin niyo 100. 100 oh. Yun mga Kadudski. Siyempre may bawas pa rin mga Kadudski. Kaya, sir, anong pangalan nila sir? Panyol. Mario. Mario. Ayun oh, kay Sir Mario tayo mga Kadudski. Sige sir, thank you. Sir, magkano dyan sir? 6.5. 6.5 din. Ilang araw na yan sir? 50 days. Ah, parehas din. Ayan, Ano yan, puro lalaki rin yan sir? Dalawang lalaki, dalawang babae. Dalawang lalaki, dalawang babae. Kulay po to, 10. So 6.5 din. May bawas din sir no? May bawas, oh. Bawas. Ayun no. Dito sir, sa inyo rin to sir no? Oh, 5.5. Ato, Bawas pa yan. 5.5 naman dito. 5.5 naman dito sir. 5.5. Ito. Ilang araw na to sir? Ano, 35 days. Ayun, 35 days. Kaya mas mura no sir? Mas mura, pero madaling lalaki. Ayun no. Bibili ka ng matanda, hindi na lalaki. Hindi na lalaki. Sir, ito sir, may bawas din. Ay, mayroon. Meron din Oo, no? mayroon. Talagang may bawas talaga mga Kadudski. So sir, anong pangalan nila sir? Robert. Ayun oh. Kay Sir Robert dito, medyo maliit yung tinda nila, mas bata. Dito naman tayo mga Kadudski, merong ibang kulay dito. Sir, dyan naman sir, magkano sir? Ganyan, sa isdos yan. Kahit na ano dyan no? Ba't iba yung kulay nito sir? Ba't ibang kulay? Jurox yan, Jurox. Jurok. Jurox yan, Kaya iba yung kulay. Hindi yan yung native sir. Hindi. Hindi. 6'2", may bawas pa rin sir. May bawal pa kunti. Mga ilang buwan, ano na yan, araw? 45 days. 45 days naman yan. Ayan o. Ayan mga Kadudski oh, mas mura to oh. Saka maganda pa yung kulay. Dito sir, dito, ito sir. Diyan, 5.5 dyan. 5'5". Ilang araw na yan sir? 35 days. 35 days oh. 5'5". Ayos. Sige sir, thank you sir ha. So yun mga Kadudski, yung pagbibili ka ng baboy, syempre ganun pa rin, ikot ka pa rin para makita mo, makapag-canvas ka kung anong magandang presyohan. Syempre kailangan mong gawin yun para makita mo yung mas mura quality na baboy na bibili mo. So ikot tayo ulit mga Kadudski, let's go!
Dito tayo sa may kambing. Sir, magkano dito sir sa kambing? Ay sir, sir kulay. Tagalog mo. Ay, ito ay. Bibigay ko na sa inyo ng tatlo 12,000. Oh, tatlo. May malalaki dyan, malalaki. Ito po. 12K, tatlo. Ito po. Itong tatlo. Oo. May malalaki po mo dyan. 12,000. Ito, Ito, Nanay yata. dalawa, 7,000. dalawa 7,000. Oo. Ano yan, mag-ina no? Opo, mag-ina. Lalaki lang yung anak. Lalaki yung anak. Oh. Ito, may lalaki na dito sa tatlo. Babae po ito lahat. Ah, babae lahat, 12K. Ayun, 12. So yun mga kadudski, yung presyo dito, mga package. Pero pag isa-isa, pag, Medyo naman, pag isa, parang pag isa, 4-3 ganun sir. tataas. So, Tatas ng puti. so pagka Medyo mura. package, mas maganda, no? Lahat. So pagka tatlo, 12K lang. Pagka yung mag-ina, kano na yun sir? 7. Yun, no? So siyempre, may bawas pa yun sir? Pero balik na lang sir. May bawas pa rin siyempre. Yun ang importante. So, sir, ano pangalan nila sir? Marco, man. Mar. Yun, no? Shout out sir kay. O yun, shoutout ka, shoutout ka. Sige, shoutout ka. Shout out po kay Boss Nuding Takiwa. Ayun, no, shoutout kay boss. Boss, Nuding po, Takiwa. boss Oding Kagiwa. Shoutout sa'yo. Sige sir, thank you. Hindi po. Okay. Ito naman tayo mga kadudski sa may manok. Hello ma'am. Hello po. Good morning po. Ma'am, magkano yung sa manok niyo ma'am? Hindi parehas ang presyo. Hindi sir. parehas. Depende po sa laki. Ah, depende. May 400, 380, ganun po. Ah, ganun. Pero ito ma'am, calves to ma'am no? Opo, yung oversize. So pagka ganito ma'am, ito, kunyari ganyan. Magkano yan? So, pwede na 380, 400 kasi po. Ayan, 380 na yan. 400 no? Opo. Ma'am, malaki na pala. Kay manok yun? Ayun no, may bumibili. A few moments later. So yung mga kadudski, nakabenta sila ma'am oh. Ayun oh, binili nila sir. 12. Ano nila ma'am? Bernadette po. Ma'am Bernadette. Si sir? Si Genaro. Hinaro. So sa mga gustong bumili ng calf dyan, kay Ma'am Bernadette tayo. Thank you ma'am ha. Taga-dalang ring. Ayun oh, taga Orbis pala. Sige ma'am, thank you. Okay, salamat. Ayun oh, meron pang bagong dating mga kadudski. Sir. Nope. Sir, magkano dito sir? Sa calf niyo sir? 560. 560. Oo, 560 sir. Lalaki no sir? Ang lalaki yun. Mga 7 kilo, ganon. 7 kilo no? Lalaki. Ano? 560 calf yan sir no calf? Yung bulong sir, bulong. Ah, bulong ang tawag dito. Bulong. Bulong, pero calf din. Oh, yun. Baler na oversize yan sir. Ay ito, broiler lang pala to. Oversize. Pero oversize. Ayun. Magkano dito sir? 450, ganon. 400 to 450. Depende rin sa ano, no? So ito bulong. Bulong ito. Yan na boss. May bawas ba dyan sir? May bawas pa, pwedeng 500, 550, ganon. Ayun. So yun oh. So syempre may bawas pa rin mga kadulski. Syempre lahat ng ano. So sir, anong pangalan nila sir? Jed Aquino sir. Ano sir? Jed Aquino. Jed Aquino. Christian Jed. Christian Jet. So sa mga gusto ng calf dyan, kay ano, Christian Jet. Ayos. Yes sir, thank you sir. Ayun oh. Meron dito si Kuya. Kuya, magkano ano nyo? Manok? Ano? Hindi pa rin sa prito kasi. Native to sir no? Oo. Ayun oh. Ito, 400. Ito 400. Dating jump po na. 400. Yung malaki. Yung iba, sir. Yung ito, binili ng 250, ibigit yan fresh. Ah, 300. Kapunan yung 250. Kaya si sir, bumibili si sir. Pag dyan sir, magkano daw sir? 350 to.
350. May bawas pa yun, sir? Meron din. Meron din, oh, yun, no. So, ay, Na lang. tres na. Oh, tres na lang, sir. So, syempre, lagi may bawas, mga kapatid. Ano pangalan nila, sir? Pangalan niya, sir? Salvador. Salvador. Ayun, no. So, sa native chicken dyan, kay Sir Salvador. Yes. Thank you, sir, ah. Salamat. Okay. Ayun, oh. So, yun, mga kaduski, nandito tayo. Tingin tayo nung rabbit. May nadaanan tayo kila sir. Sir! Sir, magkano dito, sir? Sa rabbit nyo? Dito po po, 1.5. Paris na po yun doon. 1.5 pares. Apo. 4 months po yan. 4 months old na to. Apo. 1.5, sir. Yung anong lahi niya, sir? New Zealand. New Zealand. Dito, sir? Lahat po yan, New Zealand po. New Zealand din. Pang mid-type po lahat yan. Mid-type, wow. Ito, sir, magkano dito, sir? Dyan, tryo dyan, 1,000. 5 weeks. Tatlong piraso, 1,000. 1,000. Okay. Nakatipid po. Pares din dito, sir. Iba po dyan, 800. 6 weeks po dyan. 800, Paris na po yan. pares na. Opo. Ayun. So yung mga kadulski, ito dito ta ano 6 weeks, sir? 6 weeks. 6 weeks, 800 pares. Tapos yung 5 weeks. 5 weeks Tryo, naman, Tryo. tatlo, trio, tryo, Dalawang babae. dalawang babae, isang lalaki, 1,000. Yan, sir, yan yung ano, ilang Kasama sa 6 weeks. 6 weeks. So ganito yung 6 weeks, mga kadulski. So sir, may bawas pa, sir? May bawas pa pag tumawad. Yun, oh. Pero, May bawas talaga, mga kadulski. pa. Oo. So sir, anong pangalan nila, sir? Melvin. Melvin. So sa mga gusto ng rabbit dyan, kay Sir Melvin tayo. Ayos. Maganda, no, sir? So nandito si Sir, pet lover din to, sir. Anong pangalan nila, sir? Ronnie Mendoza. Sir Ronnie. Pet lover tayo dyan. Shoutout kay sir, yun, oh. Ayun, oh. So yung mga kaduski, natapos na tayong umikot dito, mga kaduski. So nakita nyo naman yung mga benta dito. Meron tayong nakitang bago ngayon, first time, baboy. Mga kaduski, may baboy dito. So sa mga napuntahan natin, wala pang mga baboy. So okay dito, may bago tayo nakita. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe to our channel, Adventures of Dulski. Paki-like and share na rin yung mga videos natin. And huwag mong kakalimutan na i-ring yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga upcoming videos. Mag-comment ka na rin kung gusto mo pa-shoutout o meron kang suggestion na gusto mong puntahan natin, ang mga tiyanggihan ng hayop dyan. Just comment down below. Till my next vlog, mga kadulski, thank you for watching. Basta lagi natin tatandaan, God is good, God is great, God is love. Push lang lagi, mga kadulski. Syempre, bawal pa rin ang tamad. Peace, dudes.